Alam mo kung ano yung maganda kapag nasa probinsya ka? Yung parang sobrang layo mo sa problema. Yung manghuni ng ibon, sariwang hangin, na kahit sobrang bigat ng pakiramdam mo, kapag naranasan mo tong mga to, biglang mawawala na lang. Yung magandang tanawin, tapos yung palaya na ginawa niyong palaruan ng mga kaibigan mo. Sarap talaga